guys! Welcome back to my channel. So guys, ngayon magre-review na naman tayo ng sapatos. And re-reviewin ko guys yung pinag-uusapan ngayon na Air Jordan XI Jubilee. Kasi 25th anniversary na ng Air Jordan 11. So, nag-decide sila maglabas ng sapatos na to. Which is ito na nga yung re-reviewin ko guys. So, ito siya guys. Super ganda talaga nito guys. Nung nakita ko to, sabi ko, shucks, sana may pambabae para pwedeng sa akin na lang siya mapunta. Pero so sad, wala talaga guys. Hindi talaga pwede sa akin to. So yan, nagsuot din ako guys ng shirt na Air Jordan para naman turn sa anniversary natin. Pero sa asawa ko to guys, kaya makikita nyo yung manggasagan dito na. May papagalitan na naman ako na sabi na naman, ginagawa mo na naman pambahay yung mga damit ko. Guys. Pero syempre, parang matchy-matchy tayo sa sapatos natin. So, nagsuot ako nito. So, ito yung box niya, guys. Yan. Alam niyo, guys, gusto kong bigyan ng justice yung box nito kasi sobrang ganda. Ayun siya. Box pa lang. Tingnan niyo. Focus ko siya, guys. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Diba? Ang lupit ng box. Diba? So guys, ito na siya. Oh, diba? Ang ganda-ganda niya. So, papakita ko sa inyo yung closer look nito. Ayan. Okay, mag-start tayo guys sa material niya. Tanggalin natin ito. Ayan siya. So, okay guys, mag-start tayo sa material niya. So, ito, meron siyang patent leather. Ito. So, patent leather ito guys. Ito. Ayan. Ang ganda guys ng leather na to kasi shiny siya. Hindi siya madaling makikris kasi nga patent leather siya. And then, ballistic mesh yung tan niya. Yan. And then, sa top ng tan niya, meron ditong nakikita nyo ba? Jordan leather plate. Ito. Plus, meron pang Jumpman logo na silver. Diba? Ganda talaga nito, guys. And then, yung midsole niya, guys. Pylon midsole. Ayan. And yung outsole niya, guys. Clear gum rubber. With solid rubber herringbone. Ito. So, meron din siyang carbon fiber plate. Ayan siya. And then, syempre, may Jumpman logo dun sa gitna. And syempre, yung heel niya, guys. May number 23 dito, guys, sa heel niya. And then, dito, meron din Jumpman logo. Ang lupit, guys, oh. Kala mo hindi siya number 23, pero 23 siya, guys, oh. Alam mo, guhit-guhit lang, no? Guys, yung Jumpman logo na silver na to. Ang tigas niya, oh. Ang ganda-ganda talaga ng sapatos na to, guys. Diba? Pero, ito sa, leather to. Tapos, may Jumpman logo edit, guys, dito sa may tang. Then, Jumpman logo edit, guys, dun sa may insole. Ito nyo. Ayan. Tsaka, 23 na din. Sa may insole. Okay, guys. Pinanghuli ko talaga sabihin to kasi for the first time, in-spelled out nila yung Jordan dito sa may eyelets.
Kita nyo ba? Ang ganda-ganda nito, guys. Pero guys, ayaw to ng asawa ko kasi nga, mas gusto niya daw yung Concord. Kunin natin yung Concord, guys. So, ito guys yung Concord. Ito guys yung Jubilee. Bigyan ko kayo guys ng comparison sa dalawang to. Number 45, ito number 23. Sabi ko, ang lupit nito kasi hindi ko napansin na number 23 pala yun kung di mo siya lalapitan. Sabi niya, ito din naman, number 45. Hello, kahit sa malayon, kita kong 45 yan eh. Ito, 23, diba? Hindi mo pansin kasi parang lang siyang guhit-guhit. Kaya ang astig-astig guys ng sapatos na to. And then, Jumpman logo niya, naka-stitch lang. Yung Jumpman logo nito guys, see? Jumpman logo place na siya, guys. Kumuha guys ng 5 piso, ganun kakapal. Ito. Oo, kumuha ka ng 5 piso, ganun kakapal. Matigas talaga to. Syempre, for the first time nga, wala siyang, hindi naka-spelled out yung Jordan niya dun sa eyelets. Ito, naka-spelled out. So, kung pipila ko guys, classic versus tong timeless, syempre, pupunta tayo sa timeless, diba? Dito tayo sa timeless, guys. Diba? Huwag yan akong i-bash kasi nabash na ako ng asawa ko dito sa sapatos na to. Mas gusto niya nga daw to kaysa dito. Pero mas gusto ko to. Para sa akin lang naman, guys. Okay? So, guys, ito ko na i-end tong vlog na to. Kung hindi ka pa nagsusubscribe, pa-subscribe naman dito. And see you guys on the next one. Marami pong salamat. Bye!